Hi mga kagwaps, mga kalinga, papagpalang hapon sa ating lahat. For today's vlog, shout out po kay Kuya Martin na Kalinga Prab. At kasama natin ngayon si Merly at si sa sasakyan si Kindred ngayon at siya ang aming pilot, no? So, Nay, musta? So, ayun guys, nandito kami ngayon sa Ay, Mother, ulit nga po. Ano nga po yung address dito? Kalimutan ko. Langga. Barangay Langga po. Yun, so, yun mga kalingap, itong ating ngayon, binavlog ngayon is, inano ni Alex Librada to sa akin. Pinapatulungan niya si ano nga po pangalan niyo, Mother? Id naman lamit. Hindi, pangalan po ng anak niyo? Really po. Si Irely. Oo. So, Nay, yung aking pangako, Nay, is tutuparin ko po sa araw na ito. At may dala po kaming mga groceries, Nay, oh. Ayan. At saka po, bigas po. Kamusta na po si Aureli ngayon? Mabuti naman po. Nakakatulog man ako. Nakakatulog na siya. Iyang siya doon, Nay, iyang. Ano ba siya dati? Iyang. Tara, Nay, gusto ko makita siya, Nay. At meron din akong dalang pampaganda na gamot para sa kanya. Dito po. Siya at hiyang pala siya doon sa inano ni Doktora Escuadra. Shout out po kay Doktora Escuadra. Thank you so much po sa sa tulong. Ano yan? Kamuday man po. Yan ang hindi man po. Yung aso po ha. Makagat po ako. So ayan, ito siya. Aurelien, kamusta ka na? Alika dito. Ito? Oo. Ay, bata. Siya ay 17 years old. Kamusta ka na? Maganda ka na? Ay, maganda na siya, oh. Maganda na si Aurelien. Kamusta ang pagtulog mo? Okay lang po. Ay, okay na. Ba, nakakapagsalita ka na. Sumasagot ka na sa akin ngayon, ah. Dati, hindi mo ako kinakausap. Kamusta na yung natin ngayon? Ha? Nakakatulog ka na? Talaga? Malakas ka na kumain? Malakas ka na kumain? Ha? Okay. Ha? Tapos, ano mo kanina? Pagkain mo kanina? Kumain ka kanina? Masarap ang pagkain mo? Ano na naman yung TikTok na yan? Gusto mong kumain? Gusto mo? May dala akong pagkain. Bakit ayaw? Ang tilim. Masya. Live dito sa labas mag kung... Mother, pwede niyo pong ikwento sa akin simula nung binigyan ko si Aureli ng oral medication po. Mga pagbabago po sa kanya. Natulog na po siya. Mahimbing na. Wow. Good news yan ha. Pasalamat po makuta. Natulog na sa maigi. Talaga po? Wow. Ganito po, Mother, kasi nung una kong update sa kanya, hindi po siya humaharap sa sa kausap niya. Ngayon po umaharap na po siya, oh. Para pati naging bibo pati siya. Ay, kamusta ka na gumanda pati, oh, nag-blooming, oh. Ha? Kumusta ka da? Okay lang po. Ay, wow, sumasagot ka na sa akin, ah. Nung nakaraan, nahiya ka sa akin nung nakaraan? Ha? Nahiya ka sa akin nung nakaraan? Nahiya ka da yung nakaraan. Ay, nahiya siya sa akin. Huwag kang maya kay Ate Ritz. Kasi si Ate Ritz mabait, tumutulong sa katulad mo. Yung binibigay ko sa'yo, inumin mo yun. Kasi yun, pampaganda yun. Gusto mong gumanda? Wow. Kaya pala maganda ka na, oh. Maputi na pati siya, pumuti. Oh, di ba? Gusto mong masama sa, sa akin? Mapunta tayo ng mapacheck up tayo. Pagka matapos mo mainom itong oral medication na binigay ni Doktora Escuadra sa iyo. Dala ko ngayon ay... Inumin mo daw. Mag-iinom ka da. Mainom ka da kay ito. Itong bulong. Ha? Mainom ka da. Ha? Mainom ka kay itong bulong. Hain man? Dala ko. Ayan, oh. Dala ko. Bibigay ko kay nanay mamaya para lalo kang gaganda, ha? Para malaking tulong ito para sa iyo. No, Mother?
Basta Mader, yung bilin ko po sa inyo tuwing gabi po bago po siya maghapuna or kaya after before and after po pwede po itong inumin niya para po pag just in case na busog siya at makapag-relax siya, makakatulog siya ng maayos. Kasi po nung nakaraan ata nabanggit niyo sa akin, Mader, umaga niyo po pinapainom. Ay hindi po, gabi po. Baka nakalimutan niyo po yung bilin ko. Hindi po, kung gabi po, kung minsan tanghali, dahil hindi nga po natutulog ng gabi. Pag pinapainom ko po ng gabi, hindi natulog araw. Ay, hindi po ganito po. Kasi kailangan po natin, kahit tayo nga po normal walang po, ang pinakatulog po talaga natin normal is gabi po. Kaya gabi nyo po siya painumin, wag po tanghali. Kasi para po, yung kanyang isip, marirelax kasi kung magdamag siyang tulog, maganda ang gising kinabukasan. Kaya tayo nga na walang sakit na katulad niya, gusto natin matulog sa gabi Di naman tayo na ng tulog sa umaga or tanghali, di po ba? So, ayun, ituloy-tuloy mo lang at mukhang umano ulit siya tumaba Ala, good news yun Kasi nung nagpunta ako parang ang payat-payat niya. Ngayon, malakas na po siya kumain. Ay, tamang-tama, may dala kaming Saan ba yun? Wait lang. Para sa iyo, ang dami bigay ni Ate Ritz Paborito mo yan? Kain na. May bago ka namang style na TikTok may bigas pati Bigas. Bigas ka daw. Ha? Ito hain man, ito Mele, anong masasabi mo sa kanya? Yung sinabi mo kanina? May tinanong ka kay Kausapin mo. Dali, kausapin mo. Ulayin mo. Ano masasabi mo, Meli, kasi nagsasalita siya, dali. Nung nagpunta kasi ako dito, hindi nagsasalita to. Ngayon, umaano na sa akin, umaharap na. Alak nito, Oo, anak niya. may sakit. Oo, may sakit siya. Ako wala na. Ay, wala ka ng sakit. Sige kong lakad. Kasi kinulam ako dalawa. Gusto niya may quick kakwentuhan. Ayan, tinan mo, dali, tanungin mo siya, anong pangalan mo, dali. Ilang taon ka na kamo? Wala pang asawa. Wala po. Ako wala aman. 17 pa lang po yan. Tanong mo ilang taon na siya, Merly. Nagpaparalakad. Hindi po. Doon sa amin po pagkukuha yung ganito bata pa. Nga mag-anak ni tatay. Ha? Huwag ka magparasalitang walang kakwento. Masama ayun na natin. Masama yun. Yan. Kailangan pag nagsasalita ka, may kakwentuhan ka, tawagin mo si Merly. Ate Mirly mo. Anong ibig sabihin ng mga ganon-ganon mo? Nabumot yun. Ha? Nabumot yun. Tawag. Ganon? Ano yan, ano? Bumot yun. Musyon. Ngayon, Mader, anong oras po siya nagigising sa Nasaan ang papa umaga? mo? Nasaan ang papa mo? Eh, Wala na daw papa. andiyan ba yung papa mo? Ay, hindi bati. Bakit? Papa, deka. Mabait yan si Ate Merly mo, mabait yan. Ang gustong sabihin, dada niya gusto. Hindi niya kilala. Kaya hindi niya bati. Anong gusto mo, Mainit ang buwan niyo dito, walang mga tanim. Ako doon napabayaan na. Hindi po, sabi mo po siya. Gusto niya makakwento. Sabi mo, masama ka sa naga. Dali mo. Ang dapat sa kanya, huwag magparsalita, wala kakwento. Masama ay doon. Oo nga, kwentuhan mo nga. Sabi mo, dali natin siya sa naga. Pa-check up Dapat natin. ang isip mo, magkaroon ka kakwento, magkapagkwentuhan ka. Nakapaglaba pa po siya. Naano ko po yung minsan nalaba ko minsan. Kung minsan hindi. Hindi ko naman po yung paano. Mabuti kasi- din din siya nagpaparalakad. Ay, hindi po. Nandito lang yun. Iniiwanan kong po yan. Madami kang mga kaibigan, Sa no? ano doon sa amin, sa Bicol, sa probinsya, kadami mga drug addict. Ako kinuha itong mga sugat ko, Ay, naku po. Ano na nito, Pagpagamot, kindid, kinuha. Tanong mo, Merly, kung anong gusto niyang kainin. Sabihin mo kung ano ang bawal.
Nagpapagampo po. Di man po sa ano doon sa tarong noon. Hindi Ako ko noon, nadala. hindi ko alam, bawal daw sa akin ang soft drink, tapos kape. Piginom ko yung coke, pagpagawang bahay, natulog ako mabuti. May naisip ka? Ano naisip mo? Ha? May naalala ka? Wala kang naalala. Pilitin mong makaalala. Kasi malaking tulong yan para sa iyo. Isama kita sa Naga. Pa-check up tayo para umigi ka na. Marunong ka magdasal? Hindi ka marunong magdasal. Binili na ato. Magdasal kayo ni nanay. Nadasal po yan. Ha? Nandiyan. Bing. Ay, marunong po siya magdasal. Mabuti man. Itatay ko, iniinit ito sa ano, kawali bago inuulam. Yung nais niya. Grade 12 na. Masarap daw. Nakatapos naman po siya sa ano. Ay, patapos pa lang po. Mga grade 12 pa lang. Nag-ano po yan, nagmumodule. Hinatid ko nga ka. Ngayon, pwede po makita, nasagutan po niya. Ngayon po. Kahatid ko pa lang po. Ay, sayang, hindi namin naabutan. Nagmumodule po yan. Mabuti po ano, Maski hindi po pasulatin mo po yan. hindi po siya inabot. Ay, hindi po. Halimbawa, Kapatid. nag-arog yan, na gano'n yan. Masakit daw ulo niya. Pinto. Pining. Kapatid nito, Maganda kasi tumaya po. Maano. kaibigan. Hipag. Nagkaibigan ka na oh. Yung module mo, nasaan? Ay, module mo daw. Yung module mo. Module. Hindi ko alam. Di ba? Ano, marunong mag-intindi ng ibang Tagalog. English yun. Mabuti nga mandir Kung ano, paano kahit mo paano tinidor, nakakaano Tagalog. siya sa kanyang Daragin mo kasi pag-aaral. ang tatay ko, taka ang... Anong pangalan? Anong pangalan niya? Aurelie. Aurelie. Irene. Irene. May, Ilang boy- taon ka na, Irene? may boyfriend ka na? Wala. Wala ka pang boyfriend? Mga barkada? Wala. Sabi ni nanay mo, may barkada ka daw madami. May Ha? barkada yan ng may eskwela pa yan. Iwan. Ako man may kaibigan, sundalo. Sabi ng sundalo, wag daw ako magyayakap sa lalaki, masama daw Oo, yun. talaga Sabihin mo. masama yan. Kung sabihin mo dito. Sabihin mo. Sabihin mo daw dyan na huwag kang... Huwag ka magyayakap sa lalaki, masama daw yun. Ako sabi ng kaibigan, pag nakita daw ako babarilin. Ano paborito? Paborito ng sundalo ang pili. Mayroon doon. Gusto mo mamasyal? Nabuboring ka dito? Sama kita? Kakain tayo. Tara. Hindi. Bakit? Wala yung tanim. Para Siminto kasi maano yung dito, ano? isip mo. O, di ba? Kasi mahirap yung nandito lang sa loob ng... Hindi na ako susuto. Nasa iyo ko yan. Batong naman, kahoy naman yung saingan namin. Ngayon, Madir, nagsasaing na siya, Madir, ngayon? Nasaing Nagagawa? yan po pag ano, sabi ko, magsaing ka na. Nasaing yan. Kailan po? Inuutosan ko. Kailan? Ay, yung nakatalikod na si Mana. Ay, Nasaing yan. talaga? Daming improvement. Malayo ang inisip niya. Ano lang niya, garo, Ang dami na na-improve niya, ano. Sulat mo yung pangalan mo. Ay, May ballpen po kayo ngayon. Pasulatin po natin siya po. Sige po. May iano ako sa kanya. Para kung sakali maisama to sa pag-check up, Mader. Siya na magsasagot dun sa ano. Sulat ka? magsulat ka daw, pangalan mo. Ay, really. Sige. Grade ano na siya? Grade 11, grade 2. Graduating. Nag-aaral Ay, really. ka lang. Sige. Sige. Pangalan mo. Ano apelyido mo? Manlangit. Oh. Manlangit. Dalihan mo. Tatao ka kaya. Nagusubog ka na naman. Sige, gawa. Manlangit. Dalihan mo. Tulat na. Dali na, di ka masupog. Dali na. Namudyo ka nga ni. Kailan? Kailan da? Yan yun na. Ano pa? O, apelido daw. Ba daw? Isulat mo kay Ate Rich yung apelido mo. O, dadalahin daw. Dadarahon daw Oo. yan. Ano mo, Dalhin ko kay susulat doktora. mo. Iyo. Man, ayun, okay naman yung sulat niya. O, ilang taon ka na? Sulat mo dyan. Mo da.
17. Love mo. Sige na. Ilang taon ka na? Ilang taon na? 17 years old. 17. Lagay mo dyan, 17 years old. Mm. Years old. Lagay mo years old. Tagalog ka daw. Ano sa abbreviation, oh. Oh. Diba? Ngayon. Marunong siya. Marunong mo siya mag-abbreviate, oh. Abbreviation, So oh. pangatlong ano ko na po ito sa kanya pampunta. First punta ko, hindi siya nagsasalita, tinitingnan lang ako. Pangalawang punta, ganun din, walang reaction. Pero that time is nakainom na siya ng oral medication. So pangatlo na ngayon, humaharap na siya sa akin, kinakausap niya na ako. So Mother, tuloy-tuloy lang po Mother ha. Yung ibibigay ko po sa inyo, di po ba pinapainom niyo po siya ng kabaak? Ngayon po buo na po ha. Para mas lalong maano yung kanyang ano, pagtulog, pagkain. Depende sa tulog. Kasi nga, pag hindi magkakatulog masyado sa gabi. Kalahati pinapainom mo na eh. Iba. Iba yung tulog niya. Hindi ano. Para pa rin. Nakakailang oras ng tulog na pag pinainom. Ay, itong hindi Yung pa. ate sa lupi, yung ano, vitamina. Kaunti lang. Oo, kabaak lang kasi. Sabi ni Doktora Esquadra, buo na. Subukan mo sa buo. Nay, kasi sinabi ko kay Doktora, yung ano natin unang bigay is kabaak. So, kulang-kulang ang tulog niya, no? Sabi ni Doktora Esquadra, buuin nyo na daw po. Apir! Pangalan ko ulit? Ate Rich. Ay! Kulang. Yakap! Yakap! Bata pa. Ba, bakit kilala mo na ako ngayon? Nung nakaraan ayaw mo Nag-aaral ka siguro kausapin. dun. Ano, kilala niyo ako? Grabe, nakaka-touch naman ito. At Piritz ha, wag mo akong kalimutan ha. Ate mo ako. Nandito ako para tulungan kita. Tulungan mo rin ang sarili mo. Para makabalik ka na sa pag-aaral mo. Yung pangarap mo na makatulong kay nanay, gawin natin. Tulungan kita. Gusto mo? Tapos, mainom ka ng pampaganda. Gusto mo kumanta? Ayaw? Ayaw mo maging kamukha kita? Hindi nga. Bigay ko kay nanay yung pampaganda, ha? Inumin mo ng gabi. Hahain man. Oo, sabi mo, ayaw mong gumanda katulad ko. Ay, gusto niya, gusto. Nag-aaral pa. Ha? Mainom ka, ha? Tapos babalik ako sa'yo para kung just in case na sama kita. No? Mapunta tayo kay doktora, ha? Ha? Tulungan mo sarili mo. Sige na, para sa akin, okay? Ha? Tulungan mo sarili mo, ha? Okay ka na? Dami pagkati ng pagkain mo. Kilala mo na pala ako. Apir, ulit. Ako man ang matabi ng Sa kapatid Ate Rex ako, ko. ha? Ako Okay, dapat pabayaan galing-galing sarili naman. ko. Galing-galing. Mader, ito na yung bibigay ko sa iyo. Tapos, Mader, Pag sundin mayroon mo. ako sarili, binibigyan ko. Kapatid. Ganito, Mader. Sundin mo yung ano, yung sinabi ni Doktora Esquadra na gabi, no? Alas 7 nyo po painumin para magising siya alas 7 din ng umaga. No, para magiging routine niya na po yun sa araw-araw. Yung ibibigay ko po sa inyo is kumpleto na po yun, good for 1 month. Wala na pong palya yun, no? Iyo po. Yun. Aurelie, hindi na kami magtatagal ha. Binigay ko lang sa'yo yung bigas, yung mga groceries Salamat at ka na. saka yung Magpasalamat ka. Salamat po. you're welcome. At saka yung pampaganda, ano? Kasi gusto mong gumanda, di ba? Di ba? Gusto mong gumanda para... Oh. Ano? May sabihin ka sa akin? Bakit ano yung mga action mo niya? Ano ibig sabihin nun? Turuan mo ako. Di ako marunong Anong yan. tawag? Anong tawag? Mumosyon. Oh, Ganun. Ano ba yun? TikTok? TikTok? Mayroon bagang anong ganon. Ha? Ano, nanggagalit sa itong ano, ng tabing sirang ulo. Hindi man. Okay, Nay. Di na kami magtatagal, Nay. Maraming salamat po. Abore. Naganaga ka po pala. Bingo. Naganaga ka. Araw ka siya. Nay, oh. Ito na, Nay, oh. Doktora, si ano Buo, ba? Nay, ha? Buo. Si Doktora Merle. Alas naman kami. Po. Ate Inger, siguro ate. Ano masasabi mo? Ano masasabi? Salamat po. You're welcome. Wag mo na akong kalimutan ha. Si Ate Ritz ito ha. Tutulong sa iyo ha. Sana pagbalik ko, maigi ka na para mamasyal tayo. Okay ba yun? Gusto mo mamasyal?
Mapunta tayo sa SM? Mamasyal tayo sa SM. Ayaw. Mabili tayo ng panty at saka bra. Kailan? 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 Ikaw, gusto mo, balik ako bukas. Ha? O susunod linggo na lang. Tapusin mo muna yung 1 week oral medication mo, yung pampaganda. Tapos babalikan kita mag-SM tayo. Pwede ba yon? Ha? Okay? Ayaw daw na magpaganda. Ha? Ano? Kasama natin si Merly, oh. Ayaw daw na. Ha? Meron tayong biskwit dito at saka ano. Ka na. Biskwit. Ka na. Yan. Pasalubong ko sa iyo. Ang dami, oh. May mga dilata tayo, oh. Paborito mo yan, biskwit? Bawal man garo dyan ang kape. Ate, di pwede dyan ang kape. Hindi pwede kape, bawal. Top green. Bawal din. Sa Mader, ano masasabi mo, Mader? Ay, maraming salamat po sa inyo. Sa inyong lahat kasi tinulungan po ninyo yung aking anak. Maraming salamat po. Yun po, Mader. Magpapasalamat tayo kay Kuya Bal, Mader. Kasi... Salamat po ako, Kuya Bal, matubang. Mader, parang may nag-ano sa akin, Mader, nung last na vlog namin dito, Mader. Kapatid niyo po ba talaga si Tia Teresita? Kasi magkamukha Iyo po po. kayo. Talaga po? Hawak po siya ngayon ni Kuya Bal. Po, taga San Jose po. Opo, si Tia Teresita po. Iyo po, kapatid ko nga po yun. Yun naman, palagi naman po yung lasing. Nagtumbo yan eh. Nagtumboy si Tia. Po. Tapos, niloko ng babae, ganon. Puro po. Pagdating po niya hali sa trabaho, ganun na siya. Ganun siya, nagangmarcha. Ganun siya. Ay, ganon po. Mm-mm. Pero pina-check up niyo po si Tia Teresita bago niyo po kinadina po. Kasi napanood namin yung mga vlog ni Ria eh. Ano din po, talagang matapang po siya. Ay, matapang. Oo, nang-aano siya ng itak. Ay, ganun. Matama yun. Oo, kaya ako, ay matagal na po yun may sakit. Talaga Ano po. pa lang po siya, 29 ang edad niya. Pero ngayon po si Tia, okay na po. Hawak po sila ni Tapos Kuya Bal pinagdala ngayon. namin yan. Tapos pag sabi ming idadalhin po doon sa ayaw naman po ng mga at baka daw daw. Makatatakot ang mga tao. Hindi na lalapit. Ano? Aurelien, okay ka na? Okay ka na? Ha? Okay ka na? Linapag ako to ng itak, hindi ako nag-aalam. Ganun po. Matapang. Mabuti nga po itong anak niyo po mabait po. Ano? Hindi naman po yan. Ginapagalitan ko na ito. Yan. Irene, magpaigi ka na ha. Para pagbalik ko, mamamasyal tayo. Pwede ba yon? Yun. Sino nga ako ulit? Ate Rich po. Agoy, talaga kilala na ako. O siya, Mader, matuloy na po kami. Hapon na po, Mader. Yung bilin po ni Doktora, wag pong kalimutan po. Kayo, po. Bawal kape, tsokolate, soft drinks, at saka ano po, yung malipasan po siya ng pagkain po, Mader, ha? Wag po, Mader, ha? Kasi nagtitik na po siya ng oral medication. Ano? Po. Monitor nyo rin po ang pagtulog niya, ha? Para kung ano man yung natin at improvement ni Irene, sabihin ko po kay Doktora ulit, no? O siya, sige po, bye-bye! Salamat po. Bye-bye na. Bye-bye! Na. Bye-bye! See you later! Asan asawa niyo? Nandun po sa labas. Nandun sa labas. Sige po, Mader, matuloy na po kami. So, ayan, shout out po kay Kuya Balatin na Kalinga Prab. Sa lahat po ng viewers, sa mga baguang subscribers, Ma'am Dina Bueno, Ma'am Sisaline Kaliwanagan, shout out kay Miss White from Japan, Ma'am Nads from abroad, Ma'am Idna from abroad, shout out po. Kay Fi Padilla, Bams 2.0, Amitaw Vlogs, Fi Padilla, Daphne V Vlogs, Ma'am Helen Serino. Sa lahat po ng mga baguang subscribers, sa mga datihan, shout out po. Yan. God bless everyone. So, ayan si Candy Reed ulit. Si Maria Cusinera, si Kier at saka si Merly. So, ayan mga kagwaps yung promise po natin kay kay Irene na ibigay na po natin ngayon. At saka good news po. Ilang weeks pa lang na nagtitik ng oral medication si Irene. Sana pag-pray po natin na maging tuloy-tuloy na po, no? Kasi ngayon nagre-response na po siya
At nakakatuwa pati kasi ngayon po sa vlog ko na to is kilala po ako ni Irene po. So yun lang po yung nakakaantig ng puso kasi syempre meron na naman po akong isang natulungan na unti-unti sa oral medication is mabalik na po yung kanyang kaisipan. So ayun, pag-pray po natin siya, mga solid kagabs kalingap. So God bless everyone. See you my next vlog. Bye bye guys.